And on this video, guys, i-share ko sa inyo yung bagong natutunan ko na kilay routine. Hello guys! Welcome back to It's Anne's Way channel. Today is Wednesday. And you know the drill, every Wednesday is rest day ko. Kaya, meron tayong time na gumawa ng content sa ating YouTube channel. Yes! And update pala guys, today nagpa-vaccine ako. First dose ng vaccine ko sa COVID-19. At yan, ito siya. Hindi siya masakit na tinurukan ako, pero masakit siya ngayon na tapos na yung turok. Medyo feeling swell ako ngayon, guys. But nothing can stop me with making some makeup look today. Yes! Yan. Ayan. So, andito pala si Eliza. Kung napapansin nyo, may multo. Today, guys, is gagawa tayo ng bagong makeup look. Actually, dalawa yung gagawin ko ngayon. Isa-separate ko lang sila na video. Ang isi-share ko sa inyo ngayon, guys, is meron kasi ako na-discover na bagong kilay routine ko. Okay. Uy, may bagong kilay routine. Ayan, kung hindi nyo pa napanood yung first kilay routine ko, ililink ko siya down below. Tignan nyo kung paano ko ginawa yung aking kilay routine. Yes, meron akong bagong natutunan. Ayan, so finiture ko na ito sa iba kong mga vlog. Okay? Pinakita ko na sa inyo yung ginamit ko at paano ko siya ginamit. Pero ngayon, magfo-focus tayo doon sa pagkikilay talaga. I-share ko sa inyo guys kung paano ko talaga siya gagawin. Without further ado, let's go ahead and start. Alright guys, first na product na ipapakita ko sa inyo is itong main na sabon. Sabon siya guys. Hindi ko siya nagamit sa kung ano-ano ha. Actually, dalawa siya. Ang pangalan ng sabon na ito is Pierce. Kung nakikita nyo yan. Ayan, yan ang pangalan niya. So, isa siyang soap, guys. Ililink ko na lang sa baba kung magkano yung bili ko nito. But, dalawa siya. So, yung isa hindi ko pa nagamit. Ito yung na-open ko na. So, ito yung palagi kong sinishare sa inyo na maganda siya. Actually, nakuha ko tong idea na ito. Kasi palagi kong napapanood sa TikTok na merong gumagamit nito. Kita ko to na ginagamit nila. At mas matipid siya kasi ang laki niya. Okay? At ang tagal niyang maubos. Actually, nag-post ako ng picture eh. Pupost ko siya dito. Yan yung look na ginawa ko siya first time ever. So, yun. Pinakita ko siya sa Facebook and merong nakapansin na wow, ang galing ng kilay. Ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung kilay ko ngayon. Yan. So, close kayo sa... Kita nyo ang aking... napakakinis na mukha. Char lang. Ayan. So, ganito yung kilay ko ngayon, guys. Yan siya. Ayan. Ganyan siya. Ayan. So, ang purpose talaga ng sabon na ito is malilift niya yung kilay mo. So, yun ang purpose niya. Kaya, nagustuhan ko siya. First is, meron tayong soap. Dapat meron tayong spoolie na ganito. Pang kilay. Actually, hindi na siya malinis eh. Hindi ko pa siya nalinis. But sabon lang talaga yan sa sabon na yan dito. Kailangan may water. So, meron akong ganito na spray. So, sinispray ko siya dyan. Okay? Ayan. So, ang basa ko ngayon. Ayan. So, sinispray ko siya, making sure na basa talaga siya. And then, ginaganyan ko lang. Kumukuha lang ako ng product. Ayan. And then, meron na siyang product dyan. I hope you can see it. Ayan, meron na siyang product. And then, yung product is ilalagay ko siya sa kilay ko. I-zoom ko kayo para makita nyo kung anong ginagawa ko. Ayan. So, ang ginagawa ko, nililift ko siya pataas. Meron bang malilift pa baba? So, see the difference, guys?
yung merong sabon is ito. Ayan. And then yung isa is ganyan siya. After that is kukuha ako ng ito. Ayan. Ginaganyan ko lang siya para mag-stick siya dyan. So, ganyan na siya. See the difference? At ito. And after that is what I do is kukuha ako ng concealer. Tapos, don't forget guys na i-blend mo talaga siya. And then, pagkatapos kong gawin yan, is meron tayong makikita na parang wala siyang product na nakalagay. Actually, wala pa talagang product yan. So, ito yung gagamitin ko, yung gel. Ito ang gagamitin kong brush. Diba? Ang laki ng difference niya sa ito versus ito. Ayan. So, yan ang bago kong natutunan ng kilay ngayon. So, tatapusin ko lang itong isang to and then I'll be right back. Ayan guys. So, ito na yung final look ng ating kilay ngayon. Ganyan na siya. So, nagustuhan ko tong kilay look kong ito kasi parang natural lang siya. Medyo makapal yung ating kilay. Hindi siya obvious na makapal kasi nga natural looking lang siya. Ayan, so ito na nga yung final look ng aking kilay ngayon. Sana nagustuhan nyo ito. At kung nagustuhan nyo itong aking kilay routine, don't forget to like this video. Comment down below kung anong masasabi nyo. And if you haven't subscribed to my channel, please do consider subscribing to my channel, guys. And yes, happy ako ngayon kasi kakikita ko lang sa YouTube channel ko, naging 475 na siya. Yay! And welcome sa bago ko mga subscribers. Thank you so much for watching this video. At meron tong part 2 kasi magme-makeup ako today. And sana panoorin nyo din yon. And yeah, see you on my next video. Bye guys! A few moments later. So kung nagustuhan nyo itong aking kilay routine, I hope you did. Char, I hope you did. At kung nagustuhan nyo itong kilay look kong ito, na parang naka-micro... And kung nakagustuhan... Ayan. So, yes, without further ado. Ending na. And yes, guys,